Hi guys! Ngayon po yung ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-send with a clip using Gcash in sending money. Okay, click po natin yung send money. Tapos, next po na i-click po natin dito ay send with a clip. Okay, i-click po natin siya guys. Next po, dito po sa send to, yung i-enter po natin dito ay yung mobile number ng inyong padalhan. So, advice ko po na i-check po ng mabuti, double check. Kung pwede po, triple check. Kasi po sa Gcash, hindi na po pwede nating i-cancel once na send na po natin. Okay, next po dito, yung amount. So, ngayon po, i-type ko muna yung number na aking padalhan. So, ngayon po, gamitin ko yung send with a clip. Pwede pong message dito yung ilagay mo. Pwede ka ding mag-attach ng photo at pwede din pong video. Ipakita ko po sa inyo mamaya. Pero, next time na lang po yung photo at video para maipakita ko po sa inyo ng maayos. Kasi ngayon po, message muna lang yung aking gagamitin. Next po, i-type natin yung amount. Okay, tapos yung message natin, so hanggang 150 characters lang po yung pwede nating ilagay dito. So, short message lang po. Para in case na wala pong load, wala kang load na pan-text doon sa taong pinadalhan mo, automatic po mabasa nila yung message mo. Okay, magta-type lang po ako guys ng aking message para po sa aking padalhan. Dito po guys, siguraduhin po ninyo na tama lahat yung details na nilalagay. Inuulit ko po yan kasi po, mahirap po kasi sa Gcash. Hindi po natin pwedeng i-cancel once na send na po natin. So, sayang po yung pera kapag mali po. So, wag pong kalimutan palagi na i-double check. Okay, kung may mga tanong kayo, comment lang po kayo sa baba. Okay, sasagutan po natin yan. Paalala lang po guys, wala pong bayad yung pag-send ng pera galing po sa Gcash. Gamit po yung send with a clip. Okay, wala po itong bayad. At ito po ay pwede sa lahat ng networks. Okay? So, kung magtatanong kayo, pwede ba sa TM, pwede ba sa Globe, pwede ba sa Smart, pwede sa TNT, pwede po siya guys. So, sa lahat ng networks, pwede po siya. So, kahit anong number po, pwede. Okay? Ano ba yan? Paulit-ulit ako ng type. Magta-type muna ako guys kasi mahirap pala na nagsasalita habang nagta-type. Lag kang nagkakamali. Okay? Magta-type muna ako. Tapos po nito guys, dito sa baba, ipapakita ko po sa inyo. Yan po yung photo, video. Tapos i-click natin yung next. Okay, yan po yung aking sendan. Bago nyo po i-click yung send, okay, double check po muna ulit para sigurado po guys. Okay, dito po sa baba makikita yung send, yung amount na gusto nyong ipadala. Ayan po siya guys. So, double check po ulit. Okay, send na po natin. Okay, ito po yung lalabas. Tapos, huwag mong kalimutan i-click ito para po doon po siya mapunta sa gallery natin. So, may copy po tayo. Ayan po guys. So, punta po tayo dito sa message. Okay, ayan po guys. Nakasend na po ako ng pera gamit yung send with a clip. Okay, hintayin po natin i-claim yan. Okay po, maraming salamat sa inyong panunood.